no? Gandang tanghali sa inyo guys, mga sunggoy. Ayan guys, hindi na saging ang lulutuin natin. Ito na guys, oh. Pata guys, pata. Bili ito guys. Ayan. Palalambutin muna natin to guys. Ilaga muna natin to bago natin i-deep fry guys. Ayan guys, lagyan natin ng tubig at saka dito natin palambutin sa ano guys, sa kalaha para mabilis. Ayan guys, damihan na natin yung tubig guys para ano, pagkulo guys. Tapos timplahan lang natin ng asin guys. Ayan, asin lang nilagay natin guys para mamaya pag deep fry natin may lasa na siya guys. Ayan guys, takpan na natin. Tapos salang natin guys. Check natin guys. Ayan guys, oh. Kumukulo na ang nilaga ko. Mamaya konti guys. Mukbang na naman tayo niyan mamaya guys. Guys, ito na po yung pata natin at sa kabili guys. Malambot na to guys. Ngayon guys, iprito na natin. Kamayin ko na para guys, sino? Yan guys. Oops. Stay tuned lang kayo. At sabayan niyo ako sa pagmumukbang mamaya. Okay guys? Hi there mga sunggoy. Pahinga muna tayo sa saging. Ito na naman ang mukbangin natin, yung crispy pata. Saka mainit na kanin. Saka yung sauce natin, suka lang at saka walang ketchup. Oops, kunti lang.
Okay mga sunggoy, kain. No? Kain natin bigas, mais. Ito. Ito yung bili. Mga sunggoy, oh. Suka. Suka niya may bawang. Lembut. Bagong saing yung kain natin mga sunggoy. Crispy. Palambot yung laman niya mga sunggoy kasi ano, nilaga ko to ng kulang-kulang isang oras. Hindi ka agad maumay kasi kain natin mais, kaning mais. Sarap ng suka. Tapos mo suka yung taba. Parang chicharon. Katapos niya ito mga sunggoy, tapos natin kumain, papawis tayo. Ketchup.
Tuka na may bawang. Pasensya na. Nasarapan kasi kaya lumabas yung sipon. Ayun. Hanggang dito na lang yung mukbang video natin, Masunggoy. Hindi pa ubos yung pata natin, crispy pata, at saka yung dili. Salamat sa panonood at saka thank you, bye bye.